hapon po. Ano? Pangalan niyo? Ano pangalan niya? Yo! Ano pala nangarmin na? Yan guys, nandito kami sa bahay ni Nanay Berta. Ayan, bali nag-team sa amin yung kanyang manugang. Tungkol nga dito sa kalagayan ni Nanay na pares na po sila nakatira ditong senior. Ayan, ilang taong ka na po, Nay? 74. 74. Ikaw po, tatay? 73. Ah, mas matanda ka po ng isang taon. Ayan. Bali po, sino po yung kasama niyo dito sa loob ng bahay? Tugang kong urang laman. Neng Agong po, walang asawa? Ah, may kasama daw sila dito guys ha, isang walang asawa. Marunong po ay magtagalog. Taon na kaintindi man. Dahil magtagalog po, nakaram. Iyo. Bali, ito yung bahay nila. Oh, butas-butas na yung ano. Bali, pag umuulan daw, ulan din dito. Ang kusina namin walang bubong. Yan pa. Ay, punta na natin dito sa kusina daw nila. Lapit na doon din. Ayan, dito. Ayan, nandyan lang nakaimbak yung mga gamit nila. Mga kadayot, oh. Tapos ito yung bubong nila dito. Ito po, oh. Tingnan mo nga itong lalagyan namin. May aso. Mabait yung aso nyo. Ako naman ako. Eh, paano po pag umuulan po, Nay? Saan po kayo natutulog ni tatay? Naghihiga? Kami dito may baligyan na naka. Sabi sa Nakahilira dito yung balde. Opo. Tapos doon yung planggana. Naku, kawawa naman si na tatay. Mahirap talaga guys pag ano. Ako na lang ang nagdidesisyon sa pagkain namin. Sila hindi na nakakita. Ah, oo. Kaya Kasi, paglakad-lakad doon sa katsari, hindi na. Sabi ko, magpahangin-hangin ka doon sa sariwang hangin. pero, ako tayo nakikita mo pa, po ako ngayon. Oo, Anong kulay damit ko? puti. Ah, basta puti. Kita-kita parang puti. Oo. Pero yung mukha ko, ano, blurred na, ganun. Hindi ko ba kuya no? Ah, yun guys, hindi na pala siya nakakapagtrabaho kay ano kasi wala na siya ganong makita, parang blurred na yung paningin niya. Pero yung damit ko kulay puti, nakikita niya daw. Bali si nanay na lang. Ikaw na yan, ano mo na ano man ang gawa mo araw-araw. Yung sa lapid lang, ito nung masakit ko na ito. Ah, nagsasalapid ka pa po. Ay, ito yun. Ito mga karayo to. Ang pitong bandol Ito daw yung pinagkakitaan ni nanay. 60, nagagawa ko yun sa 2 araw, 60 lang. Mahirap Magkano lang. po yung kilo? Sa isang kilo? 60 na gagawa ko ang pitong tali niyan. 60? Ilang araw mo naman po yun? 2 araw. 2 araw, di balin po nga patak na 30 pesos yung araw mo, Nay. Oo. Yun, mga kadayot, balik pumapatak na 30 pesos yung araw niya kasi yung 1 kilo daw nito, 2 araw. Pero mga kadayot, relate ako dito kasi marunong ako gumawa nito. Kasi nung bata pa kami, naranasan ko din, syempre, naranasan ko din ang sobrang hirap ng buhay namin yung bata pa kami. Marunong ako nito. Oh. Yan, oh. relate ako dito sa salapid na to. Yan, ginaganyan lang yan, oh. Tapos, binabandol, ang tawag dito bandol, iniikot siya ng, 25 pa ba ngayon, nanay, ulit? 25 na ikot pa rin? Ano, 40. 40. 14 ikot. Ewan ko, parang naalala ko ng 25. Tapos grabe, yung hirap ni nanay, 30 pesos kada araw, eh. Sa ulam, ano, bigas pa lang, wala na sa 1 kilo. Kasi ang kilo ng bigas ngayon, yung parang, yung magandang bigas sa hindi NFA, 45 pesos. So, wala pa sa 1 kilo yung kayang bili ng kinikita mo, Nay. Yung mura lang. Mura lang, oh, yung NFA. Oh, 30 ang kilo. 30. Eh, siyempre na, medyo mabaho talaga yun. Inugasan ko na lang ng mga 4 na hugas. Kapas na ugat. Pero sa totoo lang, Nay, bawal na sana yung sa inyo, yung NFA na bigas. Kasi sa edad nyo po, yung edad nyo na mga senior na kayo, mahina na po gumiling yung tiyan nyo. Dapat yung talagang bagong ani dapat na bigas, yung walang mga gamot-gamot. Pero syempre, sa hirap. Sabi ko sa anak ko, kay Marcia,
naman ng itong kambal. Sabi ko, Margie, tawagan mo na, sabi ko, ang kapatid ko doon na matulungan ako dahil inaatake ako sa puso ko. May sa puso ka rin po. Opo. Pero normal po yung BP niyo mag-asawa. Nung may ano dyan, so mga doktor kung pumupunta dito, BP ako na ni is 160 over 90. No, sabi ng midwife, pag nagyan niya ang nurse sa barangay, magpa BP ako na parang matulungan ako ng uyan. Gamot. O kasi may mga libre naman po sa center natin para sa sa mga ano. Nagpa-check up nga ako sa ospital, rinisitahan ako. Pinapahingi ako sa center, walang gamot. Wala po siguro ngayong stock. Kasi minsan maraming stock, minsan nawawalan. Hindi ako May kuryente kayo, nanay? Brand out na yan, ano? Opo. Brand out? Brand out din dito. Ngayon, hindi ako nakabili ng resita dahil pamasahe lang ang wala ko. Ito yung ano nila, ano lang dito, oh. Bali, ano lang to? Cortina lang yung ano nila. Tapos pag umuulan po, naghahanap lang kayo ng walang tulo. Oo. Ang hirap talaga sa edad na Bali ganito. doon, Ilan nga ulit doon. yun? 60 ano? 74 ako, siya Se- 73. Sa edad na 74, 73, kailangan pa nilang humanap ng pwesto para hindi sila maulanan pag umuulan. Ako, ang hirap talaga ng ganyan na kalagayan. Ayan. Ngayon ay, dahil piniim kami nung manugang mo yan, yung nagpinsa mo yan, Oo. sa amin, ayan, sana mabisita namin kayo. Sabi ko, samahan niya kami para mapuntan kayo dito, para kahit papano makapagpaabot kami ng konting blessing sa inyo. Ayan. Ito po, biscuit. Salamat po. Tapos, ito po, may noodles. Tapos, gatas po. Ito, gatas. Noodles. Tapos, sardinas. Saka ito po, bigas. Salamat Ito po, bigas. Ayan. Kahit papano, ipapasensyahan nyo na po. Yan lang po ang nakayanan ko. Sana makatulong sa inyo kahit konti. Ayan. Salamat. At bigyan ko rin po kayo pambiling ulam. Ayan. Yan, umiiyak si nanay. Huwag ka na po na umiyak kasi habang may buhay, sabihin mo nga, pag-asa. Tatay, no? Habang buhay may pag-asa. Ayan. Sana po makatulong sa inyo to na kunting na kayanan ko po. Ayan, 200 po. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa tulong na binigay sa amin. May naawa pa sa amin. Tumutulong sa amin. Sige, manawagan ka po, Nay. Salamat. Kung sino man sa amin po ang naawa na tumulong sa amin kasi ako na lang ang desisyon sa paghanap buhay sa amin dahil ang asawa ko bulag na. Kunti man lang ang nakikita ko sa araw-araw, 30 pesos sa araw pag gawa sana ng abaka. So parehas kami mag-asawa, matanda na hindi na kaya ng asawa kong magtrabaho. Yung mga anak mo. May ako pa akong pinapag-aral. Baka matulungan man kami. Maliit pa itong napalaki kong bata. Gusto kong makapagtapos ining apo ko na matulungan sa pag-aaral. Salamat po sa may gustong tumulong sa amin. God bless. Ito po ang pinapag-aaral ko na gusto ko makatapos. Ilang taon na po yan? 10 pa sana sa 28 na kanin. 10. Grade 28 ano? ng November. Grade ano ka na, boy?
Grade 4. Ay, ito mga apo mo rin po dito sa, ano? Uy, ang gaganda ng mga apo. Mga kadayo, tingnan niyo, oh. Kala mo mga anak ng foreigner, pero po hindi foreigner ang papa nito. Foreigner lang. Ito gusto ko Ang ganda, oh. Kambal po to, kambal. Opo. Matuloy ito sa Kambal ito. pag-isip. Ang ganda-ganda naman itong isa. Pwede pahingi ng isa. Kasi mga lalaki anak ko. Ito yung ganda rin. Ano to, babae? Parehas ito. Kung Ah, babae. parehas babae. Tapos kulot pa yung buhok. Siguro maputi yung mama nila. Hello na kayo sa vlog. Hello. Hello, Boboy. Hello na, hi na. Hi, hi na, baby. Marunong ka na Hi. Tatapon. Hello, ang ganda-ganda naman ng mga apo. Tataon. Mana sa'yo, tatay? Siguro po ang gwapo mo noon. Iwan na sa ate gaman ko naman anas sa'yo. kuro. Ah, Ano ina sa nagkaniba kong kuro. ano sa'yo? Ano sa'yo? Nahiling ka sa vlog. Jesus, may magayunan sa imo. Ako mo si